Yun. Si ma'am ano din, sa Nicolas din, mag-asawa din sila nung kanina. Yung concern niya same lang din ano, sa lower back sa din. lower back. Actually, yung nabanggit ni ma'am kanina, yung trabaho niya is caregiver. Parehas kami noon. From ano no, Israel. Gano'n nakatagal yun sa may lower back mo na yan? After ko nag-forward, kasi hindi na ako nag-stretch na. Anong taon yun? 2020. January 2020. Parehas pala kayo na ano. So, 3 years na rin. Nung nag-forward na ako, naramdaman ko lahat. Marami. Oo, may iba nga dyan na ano nga, OFW. Wala na. Yung Hong Kong, ang ano, grabe din yung trabaho nila. May mga kasambahay. Oo. Yun, talagang namamalengke yun. Sa damakmak Sa yung damakmak. pinapalengke. So anyway, so bukod dun ano pa? Wala na, dito lang talaga So, sa likod din. Sa back din. Back. Okay, sige. So, yan, sige. Tignan natin. Ilan taon na kayo? 50. 50. Sarado. Shout out mo din yung mga anak niyo. Ay, Adrian. Yun yung panganay ko yung kukuha ng 50. Ilan yung anak niyo? Dalawa. Shout out dyan kay Adrian, tsaka Mm. sa isa niyang anak. Si Azrael. Sa school. Ilan taon yan? Bata pa? High school? First year college. Oh, anong kurso? Education. Ano po, baka na maganda nga rin sa kanya, sa akin to eh. Nag-ano pa, nag-frozen shoulder na ako noon. No. Buti na, oo, talagang hindi ko magalaw noon. Frozen shoulder. Frozen shoulder. Gano'ng katagal yung frozen shoulder mo? Naku, ano ko lang, nung nagbakasyon ako doon ko na ano, kasi pinamasahe ko, nung pinamasahe. Kasi yung nagmamasad sa amin na nung namatay na. Ito medyo masakit ito, ha? Relax mo na. Sakit nga. Yun siya. Nangig ko pa. Crackling. Ano yun? Inhale malalim. Exhale. Po. Isa pa. Teka. Inhale. Exhale. Narinig ko yun ah. Parang nabiyak naman ni Ak. Yun. Sumurog na. Sarap. Crunchy. Parang nagaraya ah. Kukuba, no? Yan Ay, sinasabi niya grabe. sa akin na kuba na nga ako eh. Mamaya. Parang tumangkad ka niya mamaya pagka tapos na. Lalo ako ng pinakamaliit na nga eh. Ang katangkad ng mga kasama ko eh. Matangkad din mo si sir? Matangkad mga anak ko. Mas matangkad yung lalaki sa kanya. Exhale. Pa. Exhale. Pa. Exhale. Yun siya. Pa. Oh. Yun nga rin na napapansin ko sa kanya eh. Pag nakatayo, kuba. Hindi lang malalim. Exhale. Pa. Exhale. Pa. Exhale. Yun. Yung tumunog. Gusto mo? Go. Gasa. Oh. No. Yan, papel. Dito. Dito.
Oh. Yun siya, isa. Yun, size lumbar. Sige, yun mo alam. Yun siya. Ah. Oh, wow! Wala akong narinig. Wala akong narinig. Lakas! Abot ko na, sir. Ako hindi pa eh. Pero ito na i-stretch dito. Ah, normal lang yan. Mm. Kasi kulang yan sa stretching talaga. Yun nga. Muscle yun. Sige. Ay, ang lagot. Oh. Tapos patalikod. Yeah. Wala na. Mm. May maga pa siya. May magapa eh. Kaya may session pa na susunod, sir. Patagilin. Yan. Medyo ano. Ayan. Pagda pa po kayo. Kamusayin natin yung sarapot. Niya to. Oo, yan. Ma-relieve siya kasi Mm-mm. yung namamaga matatanggal. Tapos na rin ulit kami. Same lang sila na sir kanina sa lower back. Kamusta naman no? Sarap ng pakiramdam. Parang bumata na kayo. Sabi ganun na. Hindi yan sarap Nabanggit na. ko kanina parang tumangkad kayo. Phil. Oo, feel ko nga. Parang tumangkad ako. Kasi alam ko, Nag-straight na likod mo eh. pag Kanina nakaganon ka eh. hindi na eh. Hindi na ako Nakakay kayo. nakaganyan, no? Parang normal na to na ano mo. Ano na? Nagaganon ka. Mm-mm. Sige kanina nakaganon. Ganun Yun lang. yung normal mo eh. Ngayon, normal mo na. So, yan. Pagka may mga other issues pa kayo, anong gusto mong ipa-check sa atin, message nyo lang ako or text. May gusto ko sabihin? Okay na okay. Mag-ano kayo? Legit yun. Legit talaga. Okay, so makakilala ni ma'am. Sige, message nyo lang ako dito. Dito lang ako sa may Banay, Ilocos Norte. Ban na. Tabtabagan. Taptabagan. Okay, so good day, God bless sa lahat. Okay, thank you.